what does our house look like now? Yes? What will it look like? Ayan na, islab pala. Kulang kasi ng labor. Andyan na ang bricks, hindi pa mailagay kasi kulang ng labor. Pero ayan, may mga electrical na. Ayan siya sa shower. Oo, may mga ready na plum. Yun talaga, kulang lang talaga ng tao. Sa exhaust pala yan. Ito ang kusina. Ito ang living room. Tapos na. Ayan na. Wala nang laman. Ito yung sala. Medyo madumi. Wala na magpapalinis na lang kami. Bye-bye, Taigong! 7 years. We serve us well. And ito, wala na yan lahat ng shelf. Sa labas, okay na din. Sa taas, hindi ko na itutur, pero wala na rin gamit. So yun, thank you, Taigong! Bye, Brisbane! Okay. Ayan na. This is the second and final. Madilim. Basta, ito na yung second and final. See ya. Dito kami sa truck. Ayan si tatay, the truck driver. Ayan si tatay. Dito kami. Pauwi. Ito yung last trip. Yep, yep, yep. Ayan na. Meron na rin antena. Yan lang nadagdag. Sa Monday daw lalagyan ng bricks. Ayan na. Meron ng bricks. Kahapon na binigay yung susi. Ito na ngayon ang bahay nila. Tapos ito naman flower siya. Ganyan ang itsura ng flower. Kulay pink. Lenny Robredo. Ayan. Ang pangalan ng nila ay Prima Donna. Ayan. Tapos yan, may backdoor dyan. Nandito ngayon ang mga circuit breaker sa kuryente, lahat na. Gusto ko dito kasi yan side, yung walk na yan, nag-walking
ang mga taga rito kasi ang katabi ay parang forest kaya fresh air. Ito na ngayon ang main door. Ito pala, nagpalagay dito ang anak ko ng saksakan. Additional na yan. Wala talaga dito para pagka nag-decor, pag Christmas, ayan, kaya nagpalagay dyan ang anak ko. Tapos siyang may ilaw dito. Tapos dito. Tapos ayan ang main door. Ayan. Pagpasok, ito, papalagay dyan ang anak ko ng barn door. Kasi ito ang office. Tapos, ito ang main hallway. Maglalagay daw dito ang anak ko ng console table. Tapos may salamin. Papunta na yan dyan sa living room tsaka sa kitchen. Dito naman, lahat yan mga bedrooms. Yan. Ito, isang bedroom. Ito naman ang linen closet ng storage. Tapos ito ang bathroom. Tapos ito ang toilet. Tapos ito ang another room. Lahat ng bedroom may mga ceiling fan. Tapos lahat ng cabinet, ng built-in cabinet, lahat salamin. Tapos nagpalagay siya ng bawat room, dalawang saksakan. Tapos ito naman ang third room. Dito ang napili ng mga bata. Dito sila. Tapos ito ang master bedroom. Tapos ito ang walk-in closet. Tapos ito pala may mga saksakan. Tatlo. Tapos dyan ang TV. Tapos ito ang kanilang toilet. Dito na ang living room. Ayan. Ayan ang kitchen. Ayan, today na kami maglilipat.
ng bahay. Ayan. May mga nadala na kaming mga gamit doon sa bahay. Ito ngayon yung mga mabibigat katulad ng sofa, mga bed, yan, washing machine, basta fridge. Yan, nagrenta na naman ito. Today, death anniversary ng asawa ko. Ngayon din kami lilipat. Yan ang... Hindi namin kailangan ng help. Mga matutulong. Ayaw namin mapitiw. Ano sa Tagalog ang pitiw? Maalangan. And don't believe in make believe, just make your ends meet. Say a weekend and a week and never stress a thing. But we gon' go another day when we don't disagree. And when the sun shining, regardless if you do believe. Hey. Ito na muna ang aming lunch. For the meantime, wala pa kaming kaldero. Bawal mag-ingest ko lang. Bawal. Yan, first batch yan. Looking through the smoke in the mirror. Crazy how I see it so clear. Crazy how I see it so clear. And how you make me Anniversary ni Daddy. And how you make me smile. Oh, yeah. And how you make me smile. Oh, baby, how you make me smile. Smile more when I see you. Smile less when I miss you. No, I don't wanna be left alone. Ayan, nagrenta sila niyang cart. Yung mga itatapon. Nasa per kilo, nasa 500 kilos ata. $12 lang. Para mabawasan na ng basura dito. Ayan. Hindi ko pa maipakita ang loob kasi hindi pa kami tapos mag-arrange. Ayan, paalis na sila. Pupunta pa sila doon sa nirerentahan namin kasi meron pang mga itatapon doon. Meron pa nga kaming gamit na naiwan doon. Kaya isang hakutan na lang. Tapos na kami, kaya ma-arrange na namin lahat sa loob ng bahay. Yan, October 31. Natapos na din namin yung pag-ayos nitong bahay. Wala sila dito kasi magpipictorial sila para sa family picture. Hindi ako sumama kasi bala ko nga mag-video dito sa loob. Ayan. Awa ng Diyos, natapos na rin namin ang 1 week kasi 2 weeks more, uuwi na ako ng Pinas. At least, natulungan ko yung anak ko. Ito, mga painting, saka itong mga decor na to, mga naipon nito ng anak ko, dito muna niya nilagay kasi hindi pa na-decide kung anong design ang may lalagay dito. Kasi hinihintay pa nga nila yung pictorial nila. Ito ang guest room. Hindi pa namin natapos. Tapos ito ang bedroom ng dalawang apo ko.